Alas 7 na nga ng gabi at inaya ako ng dakila kong tropa na kumain. Kumain nga kami dito sa sa Kamias. Dito yan sa may EJ Sisling. At on the way na kami niyan, papunta na kami yan sa may Kabayo. Malapit-lapit na kami niyan. Nandiyan na kami sa may malapit na kami sa may kanto. Sa may tapat lang ng Raiders. Location na ito, kami San Miguel, Bulacan. Tabing highway, gawing kanan. Pag galing ka ng bayan ng San Miguel, gawing kanan sa highway, Red Horse na kulay pula. At nandito na tayo sa may EJ Sisling. Nadidigay pa ako, kakain ko nga lang. At tinibag nga na may kanin dito. Napakasarap pa ng sisig dito. Kasi dati kumain ako dito, kaya alam ko masarap dito. Nung pagkaaya sa akin ng dakila kong tropa, sabi ko dito, EJ Sisig, masarap nga pagkain dito. Ang tinira nga namin dito ay sisling. Hindi lang only rice ang ginawa namin dito, only sabaw din. Napakasarap nga. Tsaka only kalamansi, only sili. At dumating na nga aming soup. Yung soup nila, ang tawag dito, yung papaitan. Napakasarap ng soup nila dito. Nag-only sabaw nga rin kami dito. Nakatatlong sabaw kami. At dumating na ang aming sabaw. Tinikman ko. Talaga namang napakasarap ng sabaw. At ayan ang tumatagiktik na sisig. Tumatagiktik sa mantika. Pero napakasarap. Hindi naman siya mamantika. Bumubula lang siya dahil bagong luto. Tinibag na nga namin yan ni JB. Nagpiga muna kami ng kalamansi, sili. Ginamit ko dalawang sili dalawang kalamansi para marami kagad. Nagtibag na nga kami. At tamang kwentuhan nga muna kami dyan. Napagkwentuhan namin ito mga about sa motor, sa buhay, kamustahan. Kasi matagal kami hindi na nakita nito ni JB Sa mga hindi nakakalam, si JB kaklase ko ito nung college niya. First year college dito sa IC, nagkaklase ko yan. Private school na 2 years sa HRS, naging tropa ko yan. Mabait yan si JB. Hindi mayabang, saktuhan lang. Kaya naging tropa natin. Ako naman sa pagharap ng tropa, lahat naman kaya ko pakasamahan. Yun yung kaganda sa akin. Kaya lang, pili pa rin ako ng totropahin. Pero sa pakikisama, walang problema. Madali makisama. Yun yung kailangan sa pagiging magtropa. Mag-a-only rice nga pala kami rito. Makikita nyo, maubos na isang rice. At nag-refill na naman tayo ng kanin. At medyo nabulunan nga ako. At uminom ako. Pangalawang rice na namin yan. At titipagin ulit namin yan. Tamang toyot kalamansi na naman. Yan ang dagdag lasa sa sisig natin. Grabe yung sabaw niya, napakasarap din. Papaitan. Napakasarap ng papaitan. Bagay na bagay siya sa sisig. Parehas masarap. Pag talaga sinubo yung sisig, malasang-malasa yung sisig na EJ Sisling. Napakasolid at napakasarap. Hindi ka mapapaya dito, promise. Ilang beses na ako kumain dito, masarap talaga. Habang nagkikwentuhan nga kami, ay may uubos na naman ng pangalawang rice. Kaya tumayo na si paring Jibs, kumuha na naman ng kanin. At itong kanin na to ay pangatlo na. At syempre, sabaw na naman. At nataob pa ang aking camera. Sabaw na papaitan naman, tsaka kanin. Pangatlong rice na nga to. At tamang kwentuhan na naman kami dyan. Kung ano na lang pinagkikwentuhan, kung ano na lang, mga tungkol na sa buhay. Basta habang kumakain, chillax lang. Habang nagpapalipas ang oras. At syempre, inom na naman tayo. At si JB nga busog na. Bali nakatatlot kalahati nga pala ako. Si Jibs nakaapat. Makikita nyo, taob. Yun lang mga sir. Maraming salamat sa inyong pagtambay. Tsaka lumadiskarte nga pala. Kita kayo sa mga susunod ko pang videos. Yun lang, maraming salamat. Ingat.